Ang scouting ng Maynila, mabuting asal, ising ang diwa, may batala, bayang tunay, ang lahat ay kaibigan. Ang scouting ng Maynila, maligaya at payapa, bagong lahir ang pag-ibig, ay kamatiran ang daigdig. Good morning, Boy Scouts! Ako nga pala si Sirkriztv, ang inyong unit leader ngayong araw. Papakita ko sa inyo ngayon kung paano nga ba magpatubo ng Monggo sprouts sa loob lamang ng 3 araw. Handa na ba ang lahat? How to grow mung bean sprouts at home in 3 days or toge, a perfect Monggo sprouts. Alam niyo ba mga bata, ang pagpapatubo ng munggo o mung bean sprouts sa inyong tahanan ay napakadali lamang. Kung saan makakatipid ka na, nakasisiguro ka pang ito ay sariwa at malinis. Tara, tuklasin natin. Ano-ano nga ba ang ating mga kailangan? Kailangan natin ng 1/3 cup mung beans o mahigit pa. Pangalawa, kailangan natin ng strainer or colander. Pangatlo, kailangan din natin ng big bowl. Pang-apat, kailangan natin ng paper towel or cheap cloth. At panghuli, kailangan natin ng dark cloth o anumang tela na maaaring ipantakip sa ating sprouts. Tara, samahan niyo akong tuklasin natin kung paano nga ba ang pagpapatubo ng Monggo sprouts sa inyong mga tahanan. Handa na ba mga bata? Una, hugasan, itapon ng tubig, at banlawan, ibabad ito, magdamag. Unang araw, itapon ang tubig, at hugasang maigi. Ngayon makikita, dumoble ang sukat nito. Para sa pagpapatubo ng munggo, gumamit ng salaan o colander. Lagyan ito ng kitchen towel o paper towel ang ilalim ng colander. Ilagay at ikalat ito sa loob ng colander. Basain ang paper towel. Pagkatapos, gamitang muli ng paper towel at takpan ito. Buhusan ng konting tubig hanggang mabasa at ilagay ang colander sa loob ng bowl upang mapatulo ang sobrang tubig. Takpan ng tela at tubigan ito hanggang sa 3 beses sa isang araw. Ilagay ito sa medyo mainit at madilim na lugar. Pagkalipas ng 8 oras, buksan at tingnan ang inyong munggo. Sa panahong ito, ang munggo ay nagsisimula ng lumaki at maging sprouts. Tubigan muli hanggang 3 beses sa isang araw. Ulitin ang proseso hanggang sa 2nd araw. Kinaumagahan,
makikitang lumalaki na ang sprouts ng ating munggo. Tubigan muli ito. Ulitin hanggang 3 beses sa isang araw hanggang sa 3 araw. Ngayon, makikita mas lumago na ang ating munggo. Sa pagkakataong ito, dagdagan natin ang ating paper towel sa ibabaw at basain. 3 araw. Makikita mong mas lumaki na ang ating Monggo sprouts. Mabilis silang lumaki mga bata. Itapon ang sobrang tubig sa bowl sa tuwing dinadagdagan mo ito ng tubig. Bandawan at sa laing muli. Sa pagkakataong ito, huwag nang lagyan ng paper towel ang ibabaw. Takpan na lamang ito ng tela hanggang sa tanghali. Pagsapit ng tanghali, makikitang mas umaba at lumaki na ang mga sprouts at pwede na itong anihin. Kung nais mo itong palakihin pa ng kaunti, anihin ito sa bandang hapon. Kapag handa ka ng anihin ito, alisin ito sa colander. At ilipat sa malaking lalagyan o plato upang maani ng maayos. Alisin ang mga ugat gamit ang kutsilyo at sangkalan o kaya'y gunting. Madali lang, di ba mga bata? Kaya nyo rin bang gawin ito? Hinahamon ko kayo. Years later. Magaling! Ang ating natutunan sa araw na ito ay how to grow mung bean sprouts at home in 3 days. Kaya niyo ba ito, mga bata? Magaling! Dito nagtatapos ang ating activity ngayong araw. Marami ba kayong natutuhan, mga bata? Muli, ako ang inyong Sirkriztv, nagsasabing, mahirap magpaalam sa mga batang scouts na napamahal na sa iyo. Pero mas mahirap magpaalam pag galit ang nanay mo. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Sirkriztv would like to acknowledge and give full credits to our good friend Foodalicious Homestyle channel for providing us quality video for our presentations today. Please do visit their channel in youtube.com. Don't forget to like and subscribe.